Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So today is magluluto ako ng um, ito yung pinaka easy na pizza na ginagawa ko. Kahit ano lang yung inilalagay ko. So I'm so excited na i-share sa inyo ito. Kung etong pizza na to guys is sa mga naka-search ako ng na yung iba, yung wag wala kang oven, pwede kang gumamit ng pan lang, yung I mean baking pan. Yung pan na kagaya lang dito sa amin, yung kagaya niyan, eto. Kung meron kayong ganyan, pwede nyo gamitin yan. Tapos, meron namang iba na gili-grill nila. So, depende na yun kung wala kayong oven. Maraming ways na pwede nyo magawa kung gusto nyo mag-pizza. At talagang, I promise na talagang sobrang mura nito. Ito na yung pinaka-cheapest way na ginagawa kong pizza. So, simulan natin. So, ito yung ating ingredients, guys. Papakita ko sa inyo. Ito yung ating ingredients. Ayan. So, ito lang. As in, ito lang. So, unang-una ito. Optional lang to. Depende na sa inyo kung ano yung gusto nyo ilagay. Pero ito, Longaniza at saka ham. So, ito yung itsura niya ng Longaniza. Ayan. Tapos, ito yung ham. Ginawa ko lang siyang na cubes. Ayan. Tapos, ito yung sobra ko. Nilagyan ko lang siya ng extra. I mean, ang tawag dito, ketchup. So, ito yung ginamit ko nung last na gumawa ako ng pizza. Tapos, ito, mayonnaise is optional lang din to. Depende na sa inyo kung, kasi meron kami mayonnaise. So, lalagyan ko na lang siya ng mayonnaise para hindi siya dry. So, ihahalo ko to. Tapos, paglalagay lang ako dito guys ng konting asin. Titimplahan ko lang siya, asin, paminta. Tapos, sugar, konti. So, yun lang yung ititimpla ko dyan. So, depende na sa iyo kung ano yung gusto nyong panglasa sa'yo. Gusto nyong ilagay. Tapos, ito, maglalagay din ako ng malunggay. So, ayun. At syempre, ang ating dough. So, dahil wala naman akong yung parang ano sa pizza. So, baking pan lang yung ginamit ko. So, eto guys. Eto lang yung, nabibili lang to sa mall. Nabibili lang siya sa mall. Yan, nabili ko siya sa SM. So, 2 piraso is 43 pesos ata yung price niya. So, pwede kayong bumili. Kung marunong kayong gumawa ng dough, pwede din. Pwede din kayong gumawa ng sarili niyong dough. Pero since wala na akong time na gumawa-gawa pa ng kasi syempre, mas convenient yung ganyan. So, ayun. So, maraming klase na dough doon sa mall. So, marami kang makikita niyan sa mall. Yung mga may maliliit, may mga malalaki. So, depende sa iyo yun. So, ayun. So, yun. Simulan na natin. So, bago pala guys, kailangan natin i-preheat yung oven natin. So, ayan. Pinigit ko na siya. Ayan. Hindi yun siya rin makita, pero pinigit ko na siya. Tapos, yun nga, kagaya ng sinabi ko, kung wala kayong oven, you can use yung pan ninyo, yung tawag doon, kawali. Pwede. Kasi nakakita ko ng gano'n, nagawa ng pizza na kawali lang yung ginamit niya at pwede din i-grill. So, depende na yun sa inyo. So, ayun. Tapusin na muna natin yung ating ginagawa. So,
Itsura niya, guys. Ayan, nakikita niyo. So, yun yung itsura niya before na natapos na natin yung preparation. So, ayun. So, very easy. Tapos, i-bake lang natin yan. Tapos, yun na, wala. tapos, yan. Um, Tapos, we ipapasok ko na yan. So, ayun siya guys, yun yung easiest, as in easiest na yun na pizza na ginagawa ko. So, yun ay aming hapunan. So, dahil ang gusto kong ipakita sa inyo, maaga ko siyang niluto para at least maliwanag pa siya. Mas maganda pa yung kuha ng video, alam niyo na. And, tapos yun, yung kakainin namin sa akin is 2 piraso, sa aking asawa is 3 to 4, tapos sa anak ko isa. Tapos hindi lang naman yung kakain kami ng fruits, ganun. So, alam yun, weird kami guys. So, huwag na kayong magtaka. Dahil yun lang yung kinakain namin. All in one na yun kasi kasama din sa pag-diet ko. Kasi yun nga, nag-diet ako guys. Kasi simula nang nagkasawa ako, talagang marami nang nangyayari sa aking katawan. I mean, nanganak. Simula nanganak ako, marami nang nangyayari sa katawan ko na hindi ko nalalaman. So, yun. Yun lang guys. Kung bago ka lang sa aking channel, kasi marami pang mga bagong na ano sa channel ko na nagtatanong kung bakit ganyan. So, ayun. Please do subscribe para ma-update kayo sa mga upcoming na videos na ipapakita ko sa inyo ng mga budgeting tips. Yung sa mga hindi nakakalam, I do share with budgeting tips our life na yung ginagawa namin sa pagtitipid. Yun yung isi-share ko sa vlog na to. So, yun. Don't forget to subscribe and see you in my next video, guys. Bye-bye. Enjoy eating your pizza.